kailangan po maagap po tayo. Kaya po napupuno mga hospital natin. Bakit? Ilang araw na pong may sakit ang kapamilya natin bago nyo po dalhin sa mga ospital. Halos sakto na lang pong umaabot sa mga ER natin ang mga pasyente natin na mamatay. Kasi lately yung mga hospitals natin full house lahat, so walang bakante. Ang mangyayari, kahit dapat na mga hospital yung may COVID, hindi siya nakakapasok sa mga hospital, babalik sa bahay. Pagbalik niya ng bahay, walang gamot. Yun yung nagiging cause ng tumataas ang mortality natin kasi hindi sila kaagad nabibigyan ng lunas. So itong mga gamot na pamimigay natin, ito yung mga paunang lunas lamang habang naghihintay ng admission sa hospital. Isang pakete po ito na naglalaman ng 5 gamot at 2 vitamins para sa mga may sintomas ng COVID-19. Good for 7 days po ito. Yung mga may sintomas po, gaya ng ubo, lagnat, sipon, o pananakit ng katawan at pagkawala ng panlasa or pang-amoy. Pasalamatan kay Governor bayo anapin mula ring hospital. So ginawa lang peka remedyo while waiting na mabakante. Kunwari timig positive, enemang grabe condition at dininandeng kayampatang pamong temporaryong panulo. Tapos once makareport naman, once sa timbakante, hindi na niyang space kay hospital. Marabol yung ginhawa kaya kami mapanatag kami look dahil kitang gawa ng gov. Ngini po talaga mula rin hospital. Ako kayong karanasan ko, babalik ko lang pa si Bayo rin ng kanakong pasyente karen baleda. Uling daw wala tatanggapan, ma-private man. At nung kanyang government hospital, lalay na pa mo. Nung mag-walk-in na ka man, ala namang makaredy ka agad na admission. Ma-isolate na pa mo karetanten na makatambak la rin pasyente. Tapos, kalaki po ng pakete na to, nandun po yung sila. Pwede nyo na po silang bigyan ng medicine pack natin. Ang medicine pack na po ito ay Wag na ho tayo magsisihan. Ayoko na ho magturuan pa, hindi na ho panahon ng pagsisisihan ngayon. Nakikiusap lang po ako sa inyo na sana naman po, sa loob ng 1 araw, 2 araw nagkasakit ang kapamilya ninyo. Huwag niyong isiping ordinaryong lagnat lang po yan. Lalo na kung may nahawa na ho, may na-infect na sa loob ng bahay, huwag niyo na hong patagalin yung iba pa sa loob ng bahay.